Hello mga Yinians! Good morning! This is CBTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification button para sa video ni upload ko. Nga pala mga Yinians, andito tayo ngayon sa Mitsukoshi Lingayen. Ibablog natin yung copy racer nila na classic, yung 152cc. Mga Yinians, tara, samahan nyo ako. Yung mga Yinians, pinakita ko na sa unang video ko. Dito lang sa mga Petron, malapit lang. Halos naman yan, tapat lang siya ng St. Pilco Lingayen. Yan so, Barangay Tunton. Dito lang sa mga yan. Friends yo, Mitsukoshi. Ayan, sana na, pasa na po tayo. And ako may yung classic type nila, yung 152cc, yung tinatawag nilang coffee racer. Euro certified na siya, yung yung makina niya, Euro 3. May yan, yung itsura niya. Yung coffee racer. And may yan. So, pala may yan, yung sarap niya, naka-disc brake na may yan, yung sarap niya. Yung sukat ng gulo niya may yan is 300 by 17. Mga yan, yung harap niya 300 by 17 yung harap mga yan. Mga yan, yung forma ng harap niya, yung bed niya, saka yung cluster niya mga yan. Tingnan natin yung mga yan, yung dito sa harap. Mga yan, yung speedometer niya, yan, o yung odometer niya. Mga yan, yung niya, high, low, high, tapos yung cluster niya, tapos yung busina. Yung declutch naman, declutch. Ngayon yung stop and go system, meron din siya, stop and go system. Tapos yung patayin ng ilaw niya, tapos yung starter niya, naka-electric starter. Meron siya meron siyang kickstart. Kumbaga may yan, carburetor type. Ito yung carburetor niya may yan. Yan. Yung makina niya may yan. Ayan, ito yung swing arm niya. Kagandaan mga yan, yung shock niya is meron siyang dito. Yung design ng shock niya may yan, ito. Yan. Yung niya, sa tambutso niya, meron siyang dito para ito yung niya, cover niya para hindi iwas mapasok. Ano daw? Yung yung likod niya. Yan. Ilagay ng plaka. May meron reflector dito sa flasher niya. Yan yung gulong sa likod is 100 by 80. Tapos yung rim niya is 17. Yan yung sukat niya ngayon. Tapos yung yung sprocket niya dito, yung sukat niya is 40. Okay. Yan. Pakita ko lang yung price niya. Kung gusto niyo kumuha dito sa Mitsukoshi Lingayen, dito lang. Sa may along highway lang siya. Ayan, yung coffee racer pala, yung price niya is, kung ika-cash nyo is 58,800. Tapos kung installment is 2,500 yung down payment niya. Tapos in 24 months, 3,772. In 12 months is 6,357. In 36 months is 2,911. Meron siyang rebate sa 300. Kaya parang lang to 2,611 na lang in 36 months. Meron siyang free helmet, tas tools, tas 1 year na LTO registration. 152cc. Okay. Coffee racer. So dito pala tayo ngayon sa Mitsukoshi Lingayen. Shoutout tayo sa mga si Ma'am Vanessa, yan, tsaka si Ma'am Ruby, si Ma'am Dayan, okay? Sila dito sa... At saka si Sir Marlon pala, kaya yung manager dito.
Okay, thank you sir, thank you sir. Okay, so yun lang mga Indians sa araw na to. Sana nagustuhan nyo ang Cafe Racer 152cc dito sa Mitsukoshi Lingayen. At maraming salamat sa panonood mga Indians. God bless everyone. More power and sana sa mabuting kalagayan. And bye-bye!